Ayan, maraming salamat po. Ayun, salamat ako. Ayun, salamat ako. Thank you po. Maraming salamat. Amoy ako. Nagrigat at birok ti kwarta. Uray no katawaan na kasilat ta. Hindi bali ako ta. Madidak magkamaang mo. Amoy ako. Nagrigat ti biyak na ta. Nagkakaroon ni pandemic. Naawa ng kami ni trabaho. Ayaw, maraming salamat po. Ayaw ba, basit lang ang patalas ka sa apo. Salamat apo, dagi din nagpalakpak. Di banda? Dini mangmangtag ng kalti $20,000 sa. Ang kalaw may iway mo yun dito eh. Paggatang layan niya, di karabukob na. Amalamal balpas karmilitan, lit, may labyo karmilitan. Oh, apay hamam mo. Tip ajay. Tip aje tatnaw. Mat, kastoy na eh. Numadim ako sumarunod yung kansyon mo, baliktadam lang yung lyrics mo. Ay, kas dyan? Malpas ti kansyon mo. Ayun nga. Kas dyan ajay. Nagsubli-subli mo para di lyrics mo. Lit, may labyo karmelita, karmelita, lit, may labyo. Oh, at least nalpas si kansyon mo. Sa bagay, may adyag subli-subli niya. Akala, iyawa mo na! Ano na, uncle nga ko ah! Di na sabi mabay na kayo ng awat mo dyan, kapilitan na alam na. Di, uncle nga Hindi ko ko ah! natin eh. O, Aji, awat mo ka Uncle, na. ginagan mo! Nalipan ako! Di, uncle nga ko ah! Nalipan ako! Tate. Wala nila kagita, uncle! Na, baka may magaya mong kal! Kung na, lakit di mata ng kal! Tapos tada doon iyo awat na Kapiksa tayo. na ta, nagdaktal kami tilapay na kita, mahaba ang buhay nga kunada. Ay, nangay garo, di, kaskas di mo ay. Nyamot. Ay, awat. Gait nga mo. Kulit mo ganyan. Ate, awat na tayo. Kasi nasaan na tayo eh. Scam, na-scam kayo. Scam ka talaga. Kung Hamabot laki, ko. di mo. Mati kami na ito'y mata ko ng taltang kumakita una, igam na Amiris ka. Kadkadwami ato ide, agbagbag ka malati ka sa speaker. Kwa, kadkadwami nga, kwa tinatay maapaw. Surot-suro, matinatay. Ayan, no, dati request nyo pa ya po, i-request nyo lang, basta mo may kansyonan ni. Palakpakan tayo man po, ti may isang nalaing singer, Ate Weng. Diba?